ayan guys, we are here now sa World Trade Center. Dito tayo ngayon sa Mitsubishi 60th Anniversary Expo. Pasok tayo dito sa Mitsubishi Philippines 60th Anniversary Expo. Tingnan natin anong meron dyan. Okay guys, nandito na tayo ngayon sa World Trade para sa Mitsubishi 60th Anniversary. Sino nga bang di nakakilala dito sa Lancer? Noong 1987, ito yung pinaka-boom na box type car, and this comes in color red. And our next in line is the L300 Versa van. Ito yung dating people hauler. Ito yung mga times na makikita mo mga estudyante o mga barkada, mag-family. Ito yung ginagamit nilang car kasi puno ng seats para dyan. And ito naman yung Galant 1992. Ito dati yung luxury car ng Mitsubishi. Makikita nyo naman sa forma. Dati pag itong gamit mo during that time, talaga namang trendsetter ka na. And this is the Mirage Cyborg 1993. It comes in white. Ito yung medyo compact vehicle nila. Sleek, maliit. Yan. As you can see, ito pa rin yung Mirage Cyborg na 1993, and the next is yung Lancer Evo 3 1995. Ito yung mga sports car edition nila dati. Yan. Ito naman yung SUV pickup nila dati na L200 1996. Medyo formang box type pa siya at medyo maliit compared to now. And syempre, the ever-famous Pajero 1999. Yan yung mga katapat ng ngayong panahon yan, mga Land Cruiser and yung Nissan Patrol.
natin tong setup nila dito by Overland Kings. Si Sir TJ magdi-discuss kung ano yung mga kinabit nila dito. So, bali ito po yung ating mini kitchen. Then, meron na po siyang kalan. Tapos, faucet po. Yes. Then, meron na po tayo dito sa mini fridge na kung saan pwede kayo maglagay ng yelo, mga chilling drinks. Meron po kami ditong 40 liters na lagayan ng tubig na kung saan is pwede mo siya i-connect dito sa faucet para lumabas yung tubig dito. Yes. Meron din tayo dito mini coffee bar. Dyan sir, pero ngayon kasi hindi na naka-display. Yes. And this one naman sir is pwede mo siyang lagyan ng mga storage ng mga something sir. Ito yung pinaka-host po ng ating tubig. Yung tent naman namin sir is nag-cost po siya ng 200,000. Ang capacity po namin is 2 to 3 person po. Yes, depende po sa lakihan at sa sir. Sa bigat. Okay, thank you sir. Thank you po.